Mga farmers, meron bang area sa inyong palayan na walang tumubong palay dahil hindi nasabugan o kaya naman namatay ang palay sa sinabog na to? Ano ang inyong ginawa? Sa video na to ay tutulungan nating isolve ang problema na ito sa ating palayan. Kukunin yan, tapos hanap ka naman ng area na pwede mong pagtamnan. Ang paghuli pa isang uri ng pagtatanim na kung saan ginagamit sa direct seeded method. Pwede rin itong gamitin sa transplanted. Ito yung mga palay natin ay mayroong hindi tumubo o may mga area na talagang walang tumubo. Mga ka-farmers, ang pagsasabog kasi ng palayan ay hindi mo talaga mape-perfect. Hindi mo masasabi na pare-pare yung layo. Yung masasabi na lahat pare-pares. Ang kadalasang nangyayari dyan, mayroong kumapal ng konti, mayroong nagnipis ng konti. Kasi nga upang ma-solve yung problema na madalang yung mga tumubo, ang sagot dyan yung paghuhulip. Tataniman mo yung mga area na walang tumubo. Yan. Kahit isang metro kwadrado lang yan, sayang. Paano umaga ay nagpapatubig na tayo ng ating palayan natin simula pa kagabi. Doon sa bandang baba na yan ay nagta-transplant na tayo. Dito tayo ngayon sa ating palayan. Ngayon ay pang 15 days na ng ating sabog tanim na RC18. At ito na ang tamang panahon para magsulip tayo. Ano nga ba ang paghuhulip? Paano ito ginagawa? At kailan ito gagawin? Ang paghuhulip, mga ka-farmers, or tinatawag sa English na gap filling, ibig sabihin ito ay pagtatanim sa mga area na kung saan ay walang tumubong palay, o kung may tumubo man na palay, namatay din sa mga unang linggo pa lang ng ating tanim. Ito, ka-farmer, ay ginagawa ayon sa Department of Agriculture sa kanilang palay check application. Ginagawa ito ng 7 to 10 days after sowing. Pero dito, ang ginawa ko, ka-farmer, ay 12 to 16 days after sowing. Dito kasi ang lupa natin ay medyo sandy, medyo mabuhangin, kaya mas pinili ko yung medyo mas stable na yung palay. Isa sa mga palatandaan na po pwede na tayo maghulip o mag-transplant ng mga area na hindi nataniman ay kapag ang palay ay meron ng mga dahon. May mga area na pumuputi, manipis, yan ay dudublihan natin. Habang nagsasabog tayo, may mga area talaga, mga ka-farmer, na minsan nakakapalan natin, at merong mga area na minsan ay hindi natin natatapunan, no? Dahil nga yung ating mga binhing palay ay minsan bumabaon sa putik, so hindi natin minsan mapansin kung nasabugan na natin, katulad nito. Yan. Kaya meron kayong mapapansin na medyo kumapal ng konti at meron namang nagnipis. Kaya susunod natin gagawin kapag meron tayong napansin ito ay magsusulit tayo. Ito ay upang hindi masayang yung ating palayan at lahat ay may tanim. Sa pagsusulip natin, mga ka-farmer, ito ay ginagawa natin kung sakaling gagawin nyo to, pwede kayong magpunla sa ibang lugar, no? Tapos isusulit nyo lang dito 7 to 10 days pagkasabog tanim. Kapag nasulipan na natin to, susunod natin gagawin ay mag-aabono tayo. Ano ba yung mga kinukuha natin sa pagsusulit? Dito lang tayo kumukuha sa ating area. Katulad nito, ka-farmer, yung dumami na to, ito yung kukunin natin. Yun. Yung mga umipon, no? Yan pa. Ito ay dadalhin natin dito sa parte na kukunti lang yung tumubo. Kasama ko ngayon si Pam, si Angie, dito sa area na to. Kahapon nag-upload ako ng video at may nagsabi na may mga madalang at makapal nga. Ito na nga yun. Kaya ito na yung solusyon. Kailangan natin ihulip. Kunin lang. Yan, kinukuha na ni Angie yung ibang mga puno na medyo makapal. Or yung tapos ito naman si Pam ay tinatanim niya na. Magandang tanghali, mga ka-farmers, at malapit nang matapos itong hinuhuli pa namin.
Kunti na lang nakahon, patapos na. So dito tayo nagsimula kanina mga ka-farmer. Mula doon. Yan, naulipan na natin lahat. At napatubigan na rin natin ng palay. Actually, nakaraang araw, nung pag 5 araw niya, ay pinatubigan ko at mga 3 araw, pinatuyuan ko na agad. Bago ngayon, patubig na naman kasi mag-aabono tayo mamaya. Pero dito sa pagsasabog tanim, pag nagsasabog tayo mga ka-farmers, hindi naman talaga natin perfectly makukuha talaga yung perfect na pantay-pantay yung dami kasi tinatapon lang natin ito, no. Hindi natin minsan mapansin na minsan dumudoble kaya kumakapal, minsan naman hindi nasasabugan kaya manipis. Kaya hindi natin maiwasan na mayroong mga area na mga gap. Kaya yung pagsuhuhuli po sa English ay gap filling. Ito yung ginagawa natin, no? Pinifill natin o nilalagyan, tinataniman natin yung mga area na walang tumubo. Yung mga kumapal na yun naman yung itatanim natin dito sa mga area na halos madalang, no? Kadalasan yung mga area na dumadalang, yung mga area na medyo naglalim ng konti, hindi na paibsan ng tubig, namatay yung mga binhing palay. Hindi kaya naman mga binanata ng coal, kinainan ng coal. Yan. Yun lang naman yung tataniman natin. Gano'n nga ba kalalayo? Nasa 20 cm yung kanyang layo. Ibig sabihin sa 1 metro, makakatanim ka na ng 5 puno. Yan. At gano'n naman katanda yung palay. Halimbawa, ang palay natin ka-farmer usually ay nasa 12 to 16 days after sowing, no. Ito, kuha tayo ng isa. So ito yung palay natin. Yan, 16 days after sowing, ganito na siya kalaki. At least may 2 to 3 left. May 3 dahon. 2 o 3 dahon. Tapos dapat siya ay maganda, no. Wala siyang sakit. Maganda. Yan. Kanyang ugat ay okay na. Ngayon, sa bawat tanim namin, tigda dalawa na lang namin. Bago tayo maghulip, mas maganda kung yung lupa ay malambot para na rin madaling bunutin at madaling itanim ulit. Kung halimbawa, bubunot ka dito. Yung kadalasang kinukuha namin mga ka-farmers na ganito. Yan, halimbawa ito. Umipon yan. Yan ang kukunin namin. Kukunin yan. Tapos hanap ka naman ng area na pwede mong pagtamnan. Dito halimbawa may napansin ka ditong madalang. Yan dito banda. Madalang, no. So hati-hatiin mo yan bago mo siya itatanim. Ganito na lang. Tanim. Yun. At pagkatapos nating mahulip, dapat ay patubigan natin yung area. At sa inyo, kung may paano kung halimbawa sa time na yan, di ba, naghuhulip ka rin at mag-aabono ka rin. Much better mga ka-farmer, iuna natin yung paghuhulip bago tayo mag-abono. At least mga 1 o 2 araw pwede na. 1 o 2 araw na nakahulip ka, pwede na. Saka tayo magsasabog ng abono. At sa ganitong mga transplanted, kung transplanted yung palay ninyo, mas kailangan ng mas mataas na phosphorus, no? Yung 16-20-0, yun ang. Paano kung ang sabog ko ay normal lang, wala akong makuna ng medyo makapal-kapal lang konti, tama-tama lang, kaso lang may area na hindi tumubo. Yan naman papasok yung advice ng Department of Agriculture na kapag nagsabog tayo, at least magpaiwan tayo ng panghulip, no? Hindi natin ito isasabog dito sa area na to. Meron tayo, magpe-prepare tayo ng maliit na area at doon natin isasabog. At kapag huhulip na tayo, doon tayo kukuha. Hindi na dito sa mismong pilapil na yan. Kapag okay na, palagay natin 12 days na yung ating palay. Ang una natin gagawin, kailangan ay patubigan natin yung ating palayan, no? May tubig siya.
upang mas malambot na bubunutin natin yung palay, no? Kung dito tayo kukuha sa area na to. Pero kung meron naman tayo mapagkukunan, kailangan pa rin nating patubigan yung palay upang mas malambot nating may tatanim yung palay. So yan. So, halimbawa dito ka-farmer, ang ginagawa namin ay pumipili lang ako ng mga area na kapag tiningnan ko ay medyo makapal, doon ako kukuha at itatanim ko doon sa manipis o sa halos wala nang tumubo, no? So paano mo masasabi na pwede nang hulipan yung palay kapag halimbawa sobra na isang dangkal yung area na walang tanim? O pwede nang ihulip yun. Pagkatapos nating makapaghulip o makapagsulit, nasulitan na natin, nahulipan na natin, ang dapat natin gawin ay i-maintain natin yung tubig, no? Dito naman, kung halimbawa nagpaplano ka mga ka-farmers na mag-abuno at nagtatanong ka, saan nga ba yung uunahin ko? Mag-aabuno ako o maghuhulip? Kasi halos 'di ba yung pag-aabuno, yung first fertilizer application natin ay nasa 12 to 16 days din. Yan yung kanyang window ng first fertilizer application natin. At ang gagamitin nating fertilizer diyan ay complete fertilizer o kaya naman ay 16-20-0. Ang pinaka the best na gawin natin yan mga ka-farmer, dapat mauna tayong maghulip. Okay? Halimbawa nakapaghulip tayo ngayong araw, bukas ay pwede na tayong mag-fertilizer. Sakto rin, may tubig na yung ating mga palayan. Sakto rin yon upang yung ating abuno ay diretso lang. Kahapon mga ka-farmers ay nag-upload ako ng video at sinabi ko na meron tayong alternative na pamamaraan na kung saan pwede nating patayin ang damo nang walang ginagamit na herbicide, at hindi ko na ipaliwanag doon. Ngayon ko na lang ipapaliwanag. According doon sa pagre-research ko mga ka-farmers, ay pwede nating patayin ang damo sa pamamagitan ng alternative na pamamaraan. Ang gagawin lang natin, halimbawa ito yung ating basakan. Simula nung may sabog natin, pagpatak ng 4 na araw, ay dapat patubigan na natin ang ating mga palayan, no? Nang hindi masyadong malalim. Sabihin natin na nasa 2 cm lang. Yan, 1 to 2 cm. Mababaw na mababaw. Kaya napaka-importante dito mga ka-farmers yung final leveling. Dapat level na level yung lupa, kasi ang mangyayari yan kapag nagpatubig kayo sa ganong mga araw pa lang, maikli pa yung palay, pwedeng may malunod kapag nakarating sa mas mababaw. At hindi rin magiging successful kapag may parte na malalim, kasi hindi siya maanuhan ng tubig, no? Hindi siya malalampasan ng tubig. Kaya napaka-importante dito yung final leveling. Kung hindi mo pa napapanood yung video ko na yan, pwede mong panoorin pagkatapos ng video na to. Ngayon, ulitin natin yon. Pagkatapos ng 3 days na mapatubigan mo, papatuyuan mo na naman yon. Pagkatapos mo mapatuyuan yon, papatubigan mo naman. Yan. Interval lang. Ang ginagawa natin ay yung damo na hindi pa tumutubo ay dinidisturb natin, no? Kapag malambot kasi yung lupa, hindi magkayos formation. Yung damo, malambot kasi yung kanyang foundation. Kasi yung damo mga ka-farmer, mas maganda yung kanyang tubo kapag yung tinubuan niya ay matigas na lupa. Pero pag malambot, halos hindi siya makapurma ng maayos. Ngayon, 3 days na naman. So 3 days. Every 3 days patuyo, every 3 days patubig. Yun ang alternative na ginagawa. Pero nga lang, dito mga ka-farmer, kailangan mo ng malakas na tubig. Pag sabi mo patubig agad. Pero kapag ganito, para sa amin na kanina, kagabi pa ako nagpatubig, hanggang ngayon hindi pa napupuno kasi nga mahaba yung pagdadaanan niya na pilapil bago pa siya makarating dito. Siguro palagay ko kailangan doon advance ka doon. Kaya importante yung malakas na patubig talaga. Kailangan on time. Pag 3 days patubig, 3 days patubig agad. Yan. So yan yung mga area na pinantaniman namin kanina. Naipansin yung manipis. Ngayon mamaya konti, dito na yung tubig. Sigurado bukas ng umaga makapag-abuno na tayo. Pero doon sa kabilang area ay may tubig na. Pwede na tayong magkaabuno doon.
At isa pa pala mga ka-farmers, napansin ko no, sa ganitong stage pala ng palay ay mayroon na akong napapansin na mga puting paru-paro. Yan, lumilipad-lipad na yan, may ilang piraso. Pero ngayon, ilang piraso lang mga ka-farmers, hindi katulad dati nung simula pa lang na talagang ganyan palang kalaki, marami ng paru-paro. Yun ay nung sinimulan ko na ginamit ko ngayon yung malinis yung pilapil. O malaking bawas sa insekto. Pero siguro kung hindi ko nalinisan yan, katulad ng dati, medyo marumi yung pilapil ko, hindi gagana. Gumamit lang yan ako dyan ng garab. Yan. So hanggang dyan lang mga ka-farmers ang video natin ngayong araw tungkol sa paghuhulip naman ito. Abangan nyo ka-farmers ang susunod natin na video, yung pag-a-apply ng fertilizer. Sa video na yun ay pag-aaralan naman natin kung ano fertilizer yung pwede, gaano karami, at paano naman ito i-apply ng pinaka-saktong paraan. Medyo burden konti sa magsasaka, pero ito mga farmer ay malaking tulong sa magsasaka. Biruin mo, yung may space na walang tumubo ay masasayang na lang at tutubuan na lang ng damo, pero sa pamamagitan ng ganitong method ay may tutubo ulit na palay. Ito yung mga paghuhulip na ginawa namin sa mga area na hindi tumubo. Ito naman yung mga pinambunot namin na hindi na namin na itanim. Yun, napangiwan na lang namin sa gitna. Ano nga po mga ka-farmers, matapos yung baha, ito isira yung mga pilapil natin. Yan, ngayong hapon sana tayo mag-aabono, pero hindi matuloy kasi nabahaan yung area natin. Isira yung mga pilapil, kailangan muna nating ayusin. Maganda sana kasi napuno na yung ating mga basakan. So possible bukas na tayo makakapag-abono at dumating na rin yung ating fertilizer niya apply. Maraming salamat ka-farmers sa inyong panonood sa ating video, and maraming salamat sa inyong suporta sa ating YouTube channel. Dumarami na tayo at kayo ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy pa rin tayong gumagawa ng video, and hopefully nakakapag-inspire tayo sa maraming mga magsasaka. Sana mga ka-farmers ay nasusubaybayan nyo yung mga videos ko, at kung anong stage na ang inyong mga palay ngayon ay pwede nyo i-comment sa ating comment section. At kung mayroon kayong tanong, pwede nyo namang i-tanong sa ating comment section. Sa mga nakaraang buwan hindi ko halos masagot ang inyong mga comment dahil nagkaroon ng problema sa aking YouTube account, pero ngayon okay na rin at makakapag-reply na rin ako sa inyo. Humingi ako ng konting pabor sa inyo mga ka-farmers. Paki-like naman po yung ating video at i-share po sa ating mga magsasaka upang matutunan din nila yung mga tinuturo natin sa kanila at may apply sa kanilang mga palayan, upang sabay-sabay tayong umunlad. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!